Sir, ato sa may sir. Salamat kayo ha. Sa doon moto hub. Waswas sa may dito. Gilis na nagport ka na 34 1534 na kana na ano. Ta So yan mga bay, napansin ko sa kanyang motor, maganda na patakbuhin. Maganda lang sa ngayon. So ma-experience natin to ngayon. So waswas gaming. So wala pa tayong gloves mga bay. Yan, salamat kay Sir Richie Boy Tabamo Carion. So siya po ang nag-explore sa ating motor. So yung clutch lining pumapasok talaga mga bay, yung sa Weave 125 legit. Yan, nakita ninyo. Oh, grabe. Ang ganda ng performance. Buyag lang, buyag. Purya buyag. Oh. Segunda yan mga baya. Oh. So ha? Nag-vlog na ko. Shout out kay Road Trip. So Road Trip ng pangalan sa kanyang channel mga bay. At nandito sa likuran si G Road Trip. So yung clutch yun lang nito mga bay, palitan na natin ng bago kasi may kain na. Kita ko kanina may kain ng konti. So yan mga bay, so simulan na namin ang karera. So kay Dimber stock XRM naka power pipe, at saka kay Road Trip naka 57 G-Road Trip loaded. So kami ang magsubok ulit nito mga bay. So bagong clutch lining, subukan natin ang bagong clutch lining. Clutch lining lang ang pinalit natin. Ito naka 57 na. Stock injector, stock ECU, naka rim set, small tire. So subukan namin dito sa aming lugar na paglalaruan. Okay. Ayan. Hey. Ha? Wala mata. Eh.
Kuya, sa iba ko. Isa to, naman to ako sugat. Ha. Ayan mga bay. Bye. So ayan. Naka-clutch lining. Iguro yung nag-ilas clutch lining. Oo, nasigid ka kasal pa konti no. Dugay kayo. Okay kayo. Karon pagpadulong 100 ra ko kapin. Katungas na siya. Uy. So magkakam sa pagkakasaw no. Karon kanaiming ta. Sige, manahiming ta. Manahiming daw, manahiming. Ngamingaw jud. Di ba nihapan naman kasi mano? Mano to? Ano to? Binawa mo ni May. Tag-joke-joke rabat siguro ka. Ay, hati. Magugay na. Ha? Mata, mo na magitong gusto na to. Yeah. Hati. Dulo ra tayo mananalo. Sa dulo ra, dulo. Lugion na tayo. Grabe kusuga ng pula ay. Gusto no? Igor ko makabertik ni mog dulo. Di minor ko pag minor eh. Oh, Adlock na ko. mau bertik ka nag ha? Kayo. Bila. Kusog ka. 30. So talo na tayo. Sige, rolling, rolling. Hey. Wala na. Parang walang starting. Layo. Layo natin. Layo. Layo. Grabe ang lakas ng motor ni Dimber. Putik. Bertika na po na ako siya. Suga kayo eh. Moro tayo mo ha. Hapsan ako, ni 110 man ko.